Ipinamalas po ng isang grupo sa Makati City ang kanilang talento sa paglikha ng mga santo tuwing Semana Santa. Narito ang ulat. Malaking bahagi ng populasyon nating mga Pilipino ang Katoliko at relihiyoso. Iisa man ang paniniwala, iba't iba naman tayo ng paraan ng pananampalataya. May mga nagpapapako sa krus. May nagpepenitensya. Nakikibahagi sa prosesyon at pabasa. At mayroon ding mga nagbibigay ng suporta sa mga kababayan natin na sumasali sa iba pang paraan ng pananampalataya. Pero ang iba ay sa talento at dedikasyon dinadaan ang kanilang debosyon. Nakagawian na ng isang grupo sa Makati ang paggawa ng life-size na imahe ng Last Supper o ang huling hapunan tuwing mahal na araw. Ito ay paraan nila ng pagpapakita ng debosyon at pananampalataya sa panahon ng Semana Santa. Yung grupo namin, nag-start siya 2013. Isang grupo siya, Insiders. Tapos last quarter ng 2013, parang nag-decide kami na mag-join kami sa religious tradition. Since wala kami ng permanent na structure, kasi yung ibang kalbaryo meron eh. Kami, nagbibuild talaga kami yearly. So, from scratch talaga. Ang mga imaheng ito ay inihahanda para sa pagdaraos ng mahal na araw. Lagi po kaming gumagawa, taon-taon po. Meron po akong partner, si Kuntulya kung tawagin po. Na-chain po na bago during pandemic, nawala na siya. So, ito po yung plinano niya. Hindi lamang Last Supper ang ginagawang imahe ng samahan nila Nico, dahil gumagawa rin sila ng imahe ng iba pang mahalagang kaganapan na nakasaad sa Biblia. Last time, ginawa namin sa ibang samahan na mukha ni Kristo, malaki, Nazareno, Pieta. Ginastusan man ang pagbuo sa mga obrang ito ay magaan lamang ang usapin ng pera, dahil ang mga materyales ay mga recycled na gamit mula sa mga nagdaang taon. Mga donasyon ng mga kasapi ng mga grupo o mga kapitbahay at iba pang mga kagamitan na nagmula lang sa kakayanan ng mga volunteers. Gawa siya sa recycled materials, lalo na sa mga papel. And then, kumbaga, niritoke na lang namin, nilagyan namin ng pintura, yun ang mga ginamit namin. Tapos may bibigay yung mga kapitbahay minsan, kagaya ng mga ribbon, nilagyan namin ng ribbon, dagdag design na lang din naman po. Tulong-tulong yung mga kapitbahay, yung magkakaibigan, na nagbibuild talaga. So yan, puro mga volunteer lang yung mga gumawa niya. Mabusisi at matrabaho ang paggawa nito. Ngunit hindi ito iniinda ng mga volunteers at ng pangunahing artist na si Nico. Dahil ayon sa kanya, ito ay isa rin sa kanilang paraan na maipakita ang kanilang pananampalataya sa pamamagitan ng sining na isang talento na biyayang ibinigay sa kanila. Pasasalamat ko lang po na biniyaan lang po ako ng kahit paano, marunong lang, matuto. Yan. Wala na po ako ibang inihiling. Yun lang eh. Masaya na po ako. Sa totoo lang, masaya na po talaga ako.